Gerald video. Pakita ka mo ng leg, man. Gerald video to. Ay nga. Ay nga. Mukha ko talaga. Saan tayo pupunta? Sa Netherlands. Please, Gerald. Roy, mag-hi kayo video. Actually, alam ko, lumalakad din mo lang. Puwan tayo sa putok.
dito. Samahan niyo ako. Dora? So, ayan. Sarado pa yung Watsons. Yan. Watson. So, balik kami doon. Nabalik ako dun sa magandang light.